Hi guys! Kamusta kayong lahat? So sa video na ito, i-share ko sa inyo kung paano ba mag-edit ng inyong mga video gamit ang InShot na apps. At gagawa rin tayo guys ng tutorial kung paano ba gamitin ang InShot, kung paano ba mag-edit ng inyong mga videos gamit ang InShot na apps. At gagawa tayo ng by episode, kagaya din sa CapCut na ginawa ko na tutorial by episode kasi kapag gagawa tayo ng isang video, so napakahaba. So may nag-request din sa akin guys na bago kong subscriber kung paano ba mag-edit ng mga videos sa InShot by episode. So, isi-share ko sa inyo guys ang mga importanteng tools na gamit sa pag-i-edit ng inyong mga videos. Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Annalyn Tapa. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang subscribe button sa baba at pakiclick nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Nag-upload ako guys ng mga video tips, video tutorial, nang sa ganun ay ma-share ko ang kaalaman ko sa kapwa ko YouTubers, lalong-lalo na sa mga new YouTubers na nagsisimula pa lang gumawa ng kanilang channel. Guys, bago tayo guys mag-start sa ating tutorial, so binabati ko at nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscriber ko na patuloy na nanonood ng mga videos ko at tumatangkilik sa aking mga video tips at video tutorial. Happy New Year guys sa inyong lahat at thank you so much at good luck sa ating mga YouTube channel ngayong 2024. Hi guys, sa video na ito i-share ko sa inyo kung paano ba mag-edit ng inyong mga videos gamit ang InShot. At ito guys is by episode. So gumawa rin ako ng by episode kung paano ba mag-edit ng video sa InShot or paano ba gamitin ang InShot. Today guys, mag-focus tayo kung paano ba gawing slow motion or pabilisan ang ating mga video. So mag-start na tayo guys. Ito itsura ng InShot. Pag hindi nyo pa na install, i-install nyo na sa inyong mga mobile. Punta lang kayo sa Play Store kapag Android user kayo. Pwede siya sa Android, pwede siya sa iPhone. Ang gamit ko always is Android. Then, i-click na natin guys. So, meron siyang video, photo, my collage. So, pwede kayong gumawa ng mga photo collage. Then, video ang i-click natin. Then, may makikita kayong new. Click nyo yan. So, dapat may naka-ready na kayong video na i-edit nyo. So, meron ako dito guys na gawin nating halimbawa. So, click nyo yan. Then, sa baba, itong green, check. So, dito na tayo. So, ito yung anak ng aming kaibigan, guys. Kung nanood kayo ng aking mga vlog minsan, so, ito yung batang ito. So, taga-India sila. Close sila. Ang papa nito is close sa aking hipag. So, close. So, parang family friends. So, i-play natin, guys. Ayan. So, yung normal yan siya, guys. Walang slow-mo or hindi siya mabilis. So, paano ba natin gawin? So, i-click lang itong video guys. Then, hanapin natin ang speed. So, ito siya. Yan. Speed, then, click nyo lang. So, ito yung normal niya guys. So, gusto natin, unahin muna natin kung paano natin pa slow-mo. Yung mabagal, yung pang video nyo, pwede siya pang TikTok or pang Reels, diba? So, depende sa inyo, guys. So, itong white, nakita nyo, guys. Wait lang. Itong white, ayan. So, mamumove siya, guys. Ayan, i-move natin siya hanggang 0.80. So, try natin. O, ayan. So, mabilis pa rin siya. Medyo mabilis. Well, i-adjust natin. 0.50. Try natin. O, ayan. Ayan na siya, guys. O, diba? So, kapag gusto talaga nating mabagal, isagarin natin. Try natin. 0.20. Ayan. Ayan. Ayan siya, guys. Sobrang bagal. Then, if ever pag okay na kayo, check nyo. I-play natin. Yan. O, diba? Slow motion. Yan. Di ba kapag may mga napapanood kayo mga video guys, diba? Yung viral. Yan, diba? So, tapusin natin. O, diba? Slow motion talaga siya. So, ganun lang gawin nyo guys. So, sa ano naman tayo? Sa pabilisan natin yung video. Yung mabilis naman. So, click natin itong speed. Balik natin dun sa standard niya. Ayan.
1. So, mabilis naman guys. Kayo na bahala mag-adjust. Adjust natin. So, ganun rin 1, dito, 1.7 or 1.80. So, ayan naman. Oh diba? God! So, kayo na bahala mag-adjust guys. Ito, sobrang bilis naman niya. Ayan, sobrang bilis. So, kapag sagarin natin ito guys, sobrang bilis. Ayan lang siya, ayan. Nakakahilo. Ito tama lang, halimbawa 3.10, ayan. I-check natin. So, mixi din siya guys. So, maganda rin kapag alam nyo diba, kapag nag-vlog kayo or yung mga na-record rin kayong video na masyadong mahaba. So, yung mga hindi masyadong importante, pwede nyo rin i-pass forward itong pabilisan nyo, diba, speed nyo. Ayan. So, napakadali lang guys. Balik tayo dito. Balik natin dito sa pinakauna. Ayan, ang standard niya is 1. Kapag slow mo, pwede siya sagarin natin. Ayan. Oh. Diba, ang galing guys. So, papakita ko sa inyo guys, kapag halimbawa, yung video, tapos yung ibang ibang portion na gusto nyo yung slow mo. So, pwede guys. Wait. Balik natin dito sa 1. Hanap tayo ng video na na medyo mahaba-haba. So, mag-add tayo guys. Ito kita nyo plus. Mag-add lang tayo ng another video. Ito. Yung barbecue party kami. Sumasayaw-sayaw. Try natin guys. Wait lang guys. So, i-play natin. Ayan, normal lang yung nila. Sayaw. So, halimbawa gusto nyo guys, gusto nyo, halimbawa dito banda gusto nyo pabilisan. So, gawin natin, i-click natin itong video. Then, hanapin natin ang split. Ayan, split. Then, hanggang saan ba na part ang gusto nyong i-bilisan. Nilagyan ko na pala ito ng mga funny clip. So, halimbawa lang guys. Halimbawa, so, dito tayo banda guys. So, halimbawa dito sa gitna. Dito, click nyo lang, then split. So, hanggang saan ba itong part na to gusto nyo mabilis or slow mo nyo. Split nyo rin. So, itong part na to, ito dito sa gitna, gawin nating mabagal or speed. So, mabagal muna guys, sagarin na natin. Ayan. Then, check. So, yan, normal. So, ayan, di ba? Yung part na yun is mabagal. So, split nyo lang guys. Yan. So, kapag kapag may part lang ng video na gusto nyo i-slow mo or speed, yun lang ganyan, split nyo lang. So, kapag speed naman, ganun din guys. Balik natin sa normal. Gawin nating split lang din nyo. Split nyo kung hanggang saan yan. Ito, papunta dito, speed. Yan. Itong normal na. Ito normal. Ayan, nabilis. So, yan lang kadali guys. Kung paano mag-slow mo or paano ba pabilisan yung inyong mga videos. So, pag okay na kayo guys, na-edit nyo na lahat. So, panoorin nyo lang guys, baybayan nyo itong aking by episode na tutorial sa kung paano ba gamitin ang InShot or paano ba mag-edit sa InShot. Then, isi-save lang natin guys. Ayan, nakita nyo, save. Sa akin, hindi ko na-save guys. Full memory na yung mobile ko. Then, save. Huwag nyo pindutin dito. So, sa akin, sinisave ko. Then, automatic na yan na masisave sa inyong mga gallery.
Sana guys may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito at maraming salamat sa panonood. Kung meron kayong mga question, suggestion, and request, just leave a comment down below. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click niyo lang ang subscribe button sa baba at pakiclick niyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Always be happy guys, be positive, avoid nega. See you next time!